Yun. So may bagong project tayo. Epson L3110. Ayan. So linking yung check natin. Check muna natin kung anong problema. Wala namang wala namang problema sa natin. Wala naman na stock na papel. So check natin yung status ng printer kung okay siya. Ayan, so check natin. Tignan natin kung ano status niya. Ayun, so service required. Printer ink pad is at end of its service life. So pag ganito mga problema, kailangan natin i-reset yung printer. Kaya lumalabas yung ganyang error. So try natin i-reset at check natin later kung gagana na siya. So meron tayong resetter dito. Ayan. So dito tayo sa particular adjustment mode. Tapos piliin natin yung waste ink pad counter. Ayan. Check natin. Check. Then tingnan natin yung value. Ayun. So almost na-reach niya na yung niya. 6353, 6346. Yung main pad counter niya, na-reach niya na yung max. So ito. Check. Then initialize. And when okay button is click, counter will be initialized. Yun, please turn off the printer. Turn off muna natin yung printer. Ayan, so na-turn off na natin ang printer and then check natin dito. Ayun. So the ink pad counter has been initialized properly. Turn on the printer and click the button to check the waste ink pad value. Ayan, tingnan natin. Check natin. So ayun, nawala na yung blinking red dito, yung dalawa. Check natin sa properties. Then finish. Previous. Quick. Close natin to. Then check natin. Properties, preferences, maintenance, Epson status. Ayun, so ready na uli yung printer natin. Okay na. Then click OK. Then try natin mag-print. Test page. Test page. Ayan. So wait natin yung test page kung mag-print siya para malaman natin kung
okay na talaga itong function. Pero nakita nyo naman, nawala na yung digging red dito. Na-clear na siya. So, yan, nag-ano pa siya. Nagre-reflow pa ng ink. Hintay lang natin, then magpiprint na siya. Galing to sa ibang office, pinadala dito. Mamaya, lilinisin natin siya kasi marami ng alikabok. Nagabi na. Lilinisin natin ito mamaya. Wait lang natin matapos yung ink charge. Kasi bagong reset, mag-i-ink charge talaga siya. Pero marami pa naman yung ano natin, ink natin. Ayan. So, wait lang natin. Ayan. Hintay lang natin siya matapos mag-ink charge. Then, after naman nun, direct naman na siya mag-print. So, usually kapag nag-blink to, may problema sa ano. Kailangan siyang i-reset or merong nakabara na papel dito sa ano niya. Dito sa loob. Yan. Meron dyan. Pag meron dyan nakabarang papel. O kaya dito. Yan. Nakikita natin. Kung meron. Or pwedeng hindi gumagana yung scanner niya kapag umihilaw. Kung ano na. Ayan, tipid na. Tipid natin. Ayun. So, okay pa yung print niya, malinaw. Ayan, kitang-kita na. So, try natin yung scanner. Ayan, bago natin ipadala sa ibang branch. Ayun. Ayun, okay pa yung scanner niya. Malinaw pa. So, kailangan na lang natin gawin is lilinisan natin tapos re-refill na lang natin ng konti itong ink para pag pinadala natin sa ibang branch sa office, okay na. So, ayun guys, ganun lang mag-reset ng Epson L3110 printer. Ayan. Thank you. Salamat sa panonood.